Court 4, John, Laika, Sam, and Neil. Court 4. Ay, talaga? Tayo, let's! Nagiging sa... Kala ko nga, nasa ano pa rin. Sabi ko na sa mga. Kung pati nakabukas yung plate ako.
Tapos printing. Ay, di. Sa report. Motor ka lang. Kaya sabi ko, pag maglalaro na ako dun. Bumotor na ako eh.